Good day, everyone. This is our next topic for our subject readings in Philippine history. So, our topic is all about discoursing the context and context of some primary sources in Philippine history. So, let's proceed with the learning objectives. So, at the end of the lesson, the student should be able to, or you should be able to, uh, distinguish between knowledge of some primary and secondary sources in history, study Philippine history using the primary sources use primary sources competently, explain historical phenomena through the use of primary sources, value filipino history and culture through the primary sources, and make an autobiography and biography as an example of primary and secondary sources. the primary and secondary sources in history. so historical research or writing is dependent on the availability of primary sources. documentary sources, secondary event or testimonies of the authority. So, sabi dito, historical research relies on primary and secondary sources. Ang example nito ay ano, ang research ano during the senior high school when I was in grade 11 and 12 ay nagkaroon kami ng research. So, if ever na encounter nyo ang research during your high school days or if ever nakapag-college na kayo, kapag na-encounter nyo ah uh, meron dong yung sa chapter 2, ano, if I'm not mistaken, yung chapter 2 ay review of related literature. Kung saan nilalagay nyo yung uh, mga foreign studies, local studies, foreign literature, at saka mga uh, local literature. So yun ang magiging uh, supportan supporta nyo no, at the end of gathering your data and interpreting it, yun yung magiging supporta nyo sa result ng inyong study. Ano, Doon yung magiging basehan nyo. If ever ah uh, tumutugma ba yun or sumasalungat sa sana gather yung data. So, historical research uh, relies on primary, nagre siya, ano, bumabase siya or nagde sa mga primary and secondary sources. So, primary sources are the direct uh, evidence from the past, example, documents, letters, diaries, photos, and artifacts. So, ito yung mga direktang ebidensya ano nakukuha natin during the past. Example dito yung documents, yung mga dokumentong naisulat, at uh, mga nagawa, mga letters, if ever meron man, diaries, uh, kung meron mga diaries, ano yung mga sinaunang uh, mga bayani natin, ano yung mga unang bayani, photos, if ever meron mga photos noon, uh, during mga cry of Pugadlawin, ganyan, yun ay mga primary sources and artifacts. So, secondary sources, are the interpretation or analysis of primary sources. Example, research articles and textbooks. So, eto na, if ever man na uh, interpret na ano or na-analyze na yung ating mga primary sources na binigay, yun na yung tinatawag nating secondary sources. So, the types of sources, we have three written sources, material sources, and the traditional sources. So, uh, written sources is divided into literary and official. So, Uh, literary is the interpretation of the writer which involves his subjectivity. So, sabi dito yung subjective, ano? Hindi objective. Ang example nito ay yung na-discuss natin last time. So, uh, during, example natin, during the Spanish period, kapag Spanish ka, syempre, ang mas papaburan mo, ano, ay ang bansang Espanya at magiging bias ka sa bansang Pilipinas. So, yun yung uh, sinasabi dito yung subjective. Kung ano man, ang uh, gustong iparating ng writer, uh, gusto niyang ipalabas, pwede niyang gawin kasi siya ang sumulat ng isang document. So, yon Literary or subjective and official. So, uh, this is the record produced when transacting business. So, ito yung record of business. So, material sources, we have objects like money, weapons, and tools used during events. And the traditional sources includes uh, folklore, oral tradition, and epic. So, ito na yung mga Uh, sinasabi natin na naipapasa sa pamamagitan ng bibig ano from generation to generation. So this includes din din yung mga kanta if ever meron mang mga kanta, uh, mga pamahiin, mga kasabihan, uh, mga epiko, mga kwentong bayan. So dito yung naka-include sa traditional sources. So, primary sources, uh, which can either be written or non written, ito yung mga pasulat or hindi. So, sound, artifacts, artwork, etc., provide direct or present evidence about an event, object, person, or work of art. They include historical and legal documents, eyewitnesses, accounts, data, pieces of creative writing, audio and video recording, speeches and arts, art objects, photographs, films, journals, letters, diaries, scrapbook, published books. Uh, newspaper and magazine clippings published at the time of the event Interviews, eyewitness accounts, clinical reports, treaties, government publications So, ito yung uh, mga example ano, ng mga primary sources So, it provides direct access to historical event Kapag, uh, for example, mayroong video o may naisulat man tungkol sa event na yun Yung mga tinatawag nating primary sources So, secondary sources are one-step removed Uh, from the event offering analysis or interpretation example dito ay books, articles uh, and documentary. So these are the uh, any accounts of something that is not a primary source, published research, uh, newspaper articles, scholarly or popular books and articles, reference books, textbooks and other media are typical secondary sources. So yung mga sinabi ko, yun yung mga example ng secondary sources natin. So uh Primary sources, original materials, first uh, accounts of events, katulad ng kanina. Secondary sources are based on primary sources, include interpretation or analysis of primary uh, materials. So, example, uh, Benjamin, uh, 1994, described primary sources as primary evidence and secondary sources as secondary evidence. So, the same lang siya as dun sa mga previous na sinabi ko or na-discuss ko. So, yun ano yung pinagkaiba ng uh, primary at saka secondary sources. Ang isang example pa natin diyan na gagawin niyo ano at the end of this uh, discussion is the biography at saka autobiography. So, ang example ng primary primary source doon ay yung autobiography samantalang yung uh, secondary source naman natin doon ay yung biography. Pag sinabi nating uh, autobiography, eh, yun yung buhay mo na sinulat mo mismo. Nasa yung point of view. Uh, yun yung autobiography. Pag sinabi naman biography ay buhay mo na sinulat ng iba or buhay ng iba na sinulat mo. So, yun yung pagkakaiba ano, na nagagawin nyo later uh, uh, after this discussion. So, let's proceed with the internal and external criticism. So, historical research follows scientific methods involving internal and external criticism. So, uh, internal criticism evaluates the content of documents determining its relevance to the time and place of the event. So, ini-evaluate ano, pag sinabing internal criticism, internal meaning panloob. Katulad ng ating katawan, meron tayong mga internal organs. So, dito, ini-evaluate yung content o yung nilalaman ng dokumentong ah uh, nakita or uh, ini-examine. Ah, uh, determining its relevance to the time and place of the event. So, ah uh, ni, in uh, inaalam kung ano nga ba yung uh, kaugnayan nun ano do sa time and place of the event. Ah uh, yung pangyayari kaugnayan do sa pangyayari, may kaugnayan ba yon? Uh, baka naman yon ay hindi timely, hindi siya relevant. So example nun ay a scholars question if Dr. Jose Rizal wrote sa aking mga kabata. So ito yung claim ano ah uh, ito yung argument ng mga scholars. Tungkol do sa sinulat ni Dr. Protacio Rizal, Mercado i Alonso Rilonda, uh, na sa aking mga kabata. So The argument is, Rizal did not know the word kalayaan at the time this poem was said to have been written. So, sabi nila, kasi ito'y sinulat daw ni Rizal when he was 8 uh, years old. So, 8 years old pa lang siya nung sinulat niya daw ito. Sabi dito, ay hindi pa daw alam ni Rizal yung uh, terminolohiya o yung terminology ng kalayaan during that time nung sinulat daw itong uh, sa aking mga kabata. So, as a proof, Rizal's letter to his brother, Pashano, stated that he had difficulties in a finding the appropriate word that would fit the German concept of freiheit. So sabi dito, uh, doon daw sa sulat ni Rizal kay sa kanyang kapatid na si Pasiano Ah uh, nahirapan daw siya ano na mag-come up uh, hanapin yung appropriate yung tamang salita sa uh, tamang Filipino term sa German word na Freiheit. Yung German word na Freiheit ito yung tumutukoy sa kalayaan ano in Filipino. So uh, during that time daw nahirapan pa si Rizal ano na alamin ko ano nga ba yung appropriate word ng uh, German word na Freiheit into uh, Filipino term which is yun yung kalayaan. So nahirapan daw siya doon. So ah uh, sabi dito, Rizal could not simply equate the term uh, to Tagalog word of kaligtasan. It is argued that Rizal encountered the term kalayaan from Del Pilar's translation of his essay, Amor Patrio. So, sabi dito, na encounter lang daw ni Rizal, ano, yung terminology, a uh, kalayaan, nung uh, na translate down ni Del Pilar yung kanyang essay na Amor Patrio. So some scholars then uh, pointed out that the poem was written during the Filipino-American War. Ito kasi ay ano parang nasulat to if I'm not mistaken ay during the Filipino-Spanish War ano. So uh, sabi dito, uh, may mga scholars na nagki-claim na ito daw inisulat during the American-Spanish War. No, are the uh, Filipino American rather Filipino American war, and it is attributed to. Sabi daw dito hindi dito si Rizal yung sumulat kung dito si uh, Germini Gildo Cruz or si Gabriel Biato Francisco. So yun daw yung sumulat ng sa akin mga kabata at hindi daw si Rizal. So uh, yun yung example natin na ano, no ng internal criticism so let's proceed to external criticism so um analyzes the form and authenticity of the document uh, focusing on its author and time of writing so ah uh, eto na ano It deals with the analysis of the form of documents. Uh, these criticisms allow the historian to evaluate the authenticity of the documents by giving importance to the author of the document at the time when the document was written. So, uh, dito, ina-analyze naman yung external, yung panlabas na uh, yung, yung dokumento. Ano? So, uh, ina-analyze kung ito ba'y authentic, ano? Uh, ito ba'y tama or uh, original ba to or authentic, Ah, uh, focusing on its author, kung sino man sinulat nito, kung ito man ay uh, kung at kung kailan ito sinulat 'no, baka naman uh, yung ipinai-present na document ay sinulat lang nito ano mga 2000s na early 2000s at ikiniklaim claim na isinulat 'yun ni Rizal. So, uh, naki, uh, naki yun na nakikritisize yung nilalaman 'yun uh, sa pamamagitan ng external criticism. So, importance So bakit nga ba mahalaga? So these tools ensure the validity of historical writing and the uh, and the discipline of history. So 'yun ang kahalagahan ano, ng internal and external criticism sa pagcriticize ng isang dokumento. So it ensures the validity kung valid nga ba, kung authentic nga ba yung isang document na pinipresent. So uh let's proceed uh, sa sinulat ni Rizal na ano na sa Aking mga Kabata. So authorship debate sa historians contest the authorship of this poem uh, debating whether it was truly written by Jose Rizal. So yun nga uh, nag-debate ano yung mga scholars o yung mga historian kung talaga bang isinulat o talaga bang si Rizal yung sumulat nung uh, tulang ito ano nung sa Aking mga Kabata or Kababata. So teams of nationalism and idealism so the poem reflects results youthful, youthful idealism and deep understanding of nationalism. So, pinapakita doon ano, na bagaman bata pa si Rizal, uh, na ipakita doon yung um, malalim niyang pagtingin o pag-unawa sa nationalismo o sa pagmamahal sa ating bayan. So, uh, call to national pride ad uh, poem passionately urges Filipinos to love and embrace their native tongue linking language to national identity and awakening a sense of patriotism among his countrymen so uh, ini urge o uh, ini encourage yung mga Filipino na mahalin at yakapin natin yung sarili nating lengguwahe which is Filipino linking language to national identity sapagkat syempre ang ating wika ay ang ating pagkakakilanlan din ano Sapagkat nakilala tayo, if ever man gamitin natin ating wika, uh, at this time, uh, kung punta man tayo sa ibang bansa at ginamit natin wika natin, ano yung Filipino, makikilala tayo Filipino. Kasi kapag uh, ginamit natin English, uh, it's either makikilala tayo, hindi tayo taga sa sapagkat ang ginagamit natin ay uh, wikang English, hindi yung Filipino. So, uh, in a way, as sa patriotism among his countrymen. So, uh, binubuhay niya, no, uh, uh, parang in-encourage niya, uh, buhayin daw natin ano yung uh, pagmamahal natin sa bayan o yung thought of nationalism. So significance in awakening nationalism results sought to inspire a sense of pride and unity through the preservation and respect for Pil for the Filipino language as a core part of nation's identity. So uh, uh sinisik ni Rizal ano, na ma-inspire ang mga Filipino na magkaroon tayo ng unity ng pagkakaisa sa pamamagitan ng pagpapreserve at pagrespect sa lingwahe natin, which is Filipino, as a core part of the nation's identity. Siyempre nga naman, isa sa pagkakakilan natin ay ang ating uh, lingwahe, which is Filipino. So let's proceed with the nation and the national history, Dakat-Tipunan. Uh, so propaganda movement, Filipinos in Spain led by Rizal, Del Pilar and others sought reforms through peaceful means. So, dito ano, pinapakita dito na parang gustong paraan nila Rizal ni Del Pilar at ng others ng mga Filipino ay uh, yung pagbabago ano sa uh, mapayapang paraan, hindi sa gera, kundi sa mapayapang paraan. So, La Liga Filipina organized by Rizal in July 3, 1892 to unite The uh, Philippines and Promote Reforms in Education, uh, Agriculture, and Justice. So ito ay inorganize ni Rizal ano, yung La Liga Filipina noong July 3, 1892 para daw pag-isahin o uh, magkaroon ng pagkakaisa ang mga Filipino at ang bansang Pilipinas para ipromoto yung pagbabago sa education, sa agriculture, at saka sa justice. So the objectives, uh, bakit nga ba? Hindi lang ano yung pag-aaral natin, ano, may objectives. Meron ding objectives si Rizal kung bakit niya na-establish or na-organize yung La Liga Filipina. So to unite the entire archipelago into a compact and a homogeneous body, protect for all, defense against abuses and injustice, reform in education, agriculture and, and industry, and study and implementation of reforms. Yun nga, uh, pinapakita dito ano yung pagbabago sa bansang Pilipinas na hinahangad na nila Rizal. So protection for all, uh, maoprotektahan ang lahat sapagkat uh, during that time, during the Spanish period, ay uh, talagang naabuso ang mga Filipino. At syempre, uh, nagkaroon din ng injustice, ano hindi makatarungan ang mga Spanish uh, sa pag uh, sa pagtrato nila sa mga Pilipino. So reform in education, agriculture, and industries. So, the elected officers of the Liga, ito na yung mga na ano hindi lang uh, sa school pala, ano, sa mga classroom, uh, merong mga officers. Meron din dito. So, Ambrosio Salvador as the President, Agustin de la Rosa as the Fiscal, uh, Bonifacio Arevalo, Treasurer, and Diodato Arellano as the Secretary. So, the organization of the Liga uh, was made more significant by the presence of Andres Bonifacio, Apolinario Mabini, Isidro Francisco, Juan uh, Zulweta and Timoteo Pilae. So ito yung mga uh, na-elect as an officer ng La Liga Filipina. So the Katipunan was founded after Rizal's arrest on July 6, 1892 aimed at overthrowing Spanish rule through revolution. So kanina, di ba, uh, na-discuss natin na uh, it, uh, itinayo ni Rizal o or inorganize ni Rizal yung La Liga Filipina para magkaroon ng pagbabago sa bansang Pilipinas sa peaceful means o sa mapayapang para pamamaraan. So, after na uh, maaresto ni Rizal ano, at noong July 6, 1892, itinayo ang uh, KKK o yung katipunan. So, ang meaning ng, katip, uh, ng KKK ay kataas-taasang kagalang-galang ang kagalang katipunan ng mga anak ng bayan. So, yon ay na uh, uh, para i-overthrow ano, ang Spanish rule through revolution. Hindi na sa mapayapang paraan, kundi sa revolusyon na o sa pamamagitan na ng dahas. So, let by Andres Bonifacio. So kung ang um, nag-organize uh, o or nagtayo ng Laliga Liga Filipina ay si Rizal, ang nagtayo naman ng KKK ay si Andres Bonifacio. So it used secret rituals and symbols to ini to initiate members. So ito uh, played a central role in the uh, 1896 Philippine Revolution. So uh, para daw mapasali ano, makasali ka sa pag Ah, uh, ito ay secretong society itong KKK na to. Yung katipunan, it, it is a secret society. So it use secret rituals and symbol to initiate members. So para makasali ka, ay uh, pipiringan ka ano, iba blindfold ka tapos uh, paglalakarin ka ano sa madilim na pa, uh, sa madilim na lugar. At ititest nung yung katapangan mo at tatanungin ka ng mga sumusunod na tanong. So ito yung mga questions na itatanong sa iyo kapag gusto mong sumali. Ano? So what the uh, what's the condition of the inang bayan before the coming of the Spaniards and what its present condition or what its present condition and what would uh, be its uh, and its son future would be. So yan yung mga question ano na itinatanong sa mga gustong sumali sa KKK or sa Katipunan. Katipunan's objectives are the political, social, and moral aimed at national liberation from uh, Spain. So, ang hinangad siyempre ng katipunan kaya yun ay naitaguyod or naitatag ay para makalaya ang bansang Pilipinas ano, mula sa pananakop ng mga Espanya. So, uh, Government structure modeled after a national government with Supreme Council, uh, provincial, and municipal governance. So later may papalawag ko ito. No? So national significance, the Katipunan represented the aspiration of the Filipino people and was recognized internationally as a revolutionary government. So kilala ano ang uh, Katipunan na revolutionary government international? So, structure of the government uh, Bonifacio form, the Supreme Council or the Kataas-Taasang Sanggunian, uh, it is headed by the President or the Supremo with officials like Fiscal, Secretary and Secretary of the Treasury. So, uh, kung i-relate -re natin sa panahon ngayon, ito yung, uh, yung, Supreme Council or yung Kataas-Taasang Sanggunian, ito yung National Government natin. So, Sanggunian bayan, ito naman yung uh, provincial government natin ano and di sanggunian balangay ito yung uh, Uh, municipal government natin. Ito yung tinutukoy doon. So, Katipunan government, so elected were Andres Bonifacio, of course, the Supremo or the President, Emilio Jacinto as the State Secretary, Teodoro Plata as the Secretary of War, uh, Bricio Pantas as the Secretary of Justice, Agueda del Rosario as the Secretary of the Interior, and Enrico Pacheco as the Secretary of Finance. So, ito yung mga taong na-elect during that time. So the La Ilustración Española Americana published on February 8, 1897, uh, recognized the national status of uh, the Katipunan. In this issue, the Katipunan government was referred to as the Republica ng Katagalugan. It also had Bonifacio's picture which was labeled as Titulado Presidente de la República Tagala. So ito na ano, kung bakit sinasabi nila na ang kauna-unahin daw presidente ng Bansang Pilipinas ay si Andres Bonifacio dahil dito. Kasi uh, na-recognize internationally yung katipunan. So sabi dito, dala ilustrasyon Española Amerikana published on uh, February 8, uh, 1897, it recognized the national status of the Katipunan. So, na-recognize siya internationally. Kaya, meron mga tao na Uh, naniniwala na ang kauna-una ng presidente talaga natin ay si Andres Bonifacio nang dahil sa katipunan. So let's proceed with the analysis of the Cartilla as a historical source. So the Cartilla as a stream of historical knowledge. So ito na ano, uh, pinapakita ipinapakita natin kung mababasa nyo ito sa ating reference. Uh, ito yung example ng secondary source natin. ano Kung saan uh, inanalyze natin yung Cartilla. Uh, ng katipunan. So mass movement representation, so the katipunan reflected the collective sentiments, advocacy and grievances of the Filipino people so pinapakita ng katipunan yung mga uh, hinanakit ng mga Filipino during the Spanish period yung mga advocacy, yung mga gusto nilang uh, mga uh, pagbabago na maganap sa bansa Pilipinas. So the Cartilla provided guiding principles uh, that united members in their fight for freedom and justice. So, philosophical and social foundation. So, the acted as a social glue, driving or driving uh, members to resist colonial oppression. So, pinapakita doon ano, na yun nga, uh, nag a yun as a social glue, meaning uh, nag-uunite sa ating mga Filipino para uh, tayo ay lumaban, ano, mag-resist sa pan pang-api ng mga mananakop sa atin o ng mga taga-Espanya, ng mga Espanyol. So members were expected to prioritize the common good for the country so uh, para sa inang bayan so uh, kapag member ka syempre ng katipunan uh, ini-expect ka ano na i-prioritize mo unahin mo kaysa sa iyong sarili dapat hindi ka dito maka so dapat unahin mo yung common good for the country o yung mas makakabuti para sa ating inang bayan Sacrifice and service so hasinto emphasized that wealth and resources should be dedicated to the service of the nation Sabi dito ni Hasinto uh, binibigyan din niya ano yung dapat yung mo, ano, yung mga resources ay dapat uh, dedicated lang ano sa pag-serve uh, sa, sa ating nation members were urged to sacrifice personal gain for the collective good reflecting religious and moral values Yun nga dapat hindi ka dito makasarili kundi unahin mo yung uh, mas, uh, ikabubuti ng nakakarami uh, mas ikabubuti ng ating inang bayan So challenging social norms, the Kartilya directly challenged colonial myths of racial superiority and middle class apathy. So, uh emphasis, dignity of labor and the responsibility of all Filipinos regardless of class to support the movement. So sabi dito, pinapakita dito ano na uh, dapat daw tayo ano ay suportahan natin yung uh, ginagawa movement ay pagbabago yung eh uh, uh, ng katipunan dito ano na pagbabago sa bansang Pilipinas uh, bagaman kung anong class ka na nabibilang uh, kung nasa lower class ka man uh, nasa middle class or upper class dapat isupport mo yung uh, Uh, gusto nilang pagbabago. Inaachieve nila Andres Bonifacio yung pagbabago. So, the Cartilla Directly Challenge Colonial uh, meets of racial superiority. So, itina-challenge nila dito. O, oh, sinasalungat nila ano, yung mga uh, paniniwala na uh, mas nakakaangat yung mga istaga Espanya o yung mga Espanyol. So the creation of the Kartilya, so the Kartilya was developed as a set of rules and guiding principles for new recruits of the Katipunan, outlining the values and conduct expected from members. So eto, ipinapakita dito, later ipapakita ko din sa inyo no kung ano nga ba yung mga uh, nakapaloob sa Kartilya. So ito yung mga set of rules and guiding principles na dapat asundin ng mga bagong uh, gustong umanib sa Katipunan. So, ito yung mga values and conduct ito ay nasa 13 yung mga uh, nakalista dito ano na uh, rules na dapat nilang sundin so uh, uh, kung sa bible meron man tayong uh, 10 commandments sa Cartilia meron ato uh, tayong 13 if i am not mistaken so written by Emilio Jacinto so the became the official code of conduct so kung sa teachers meron code of conduct uh, sa uh, mga katipunero o sa katipunan meron din code of conduct nila yun yung tinatawag nilang Cartilia So, despite Andres Bonifacio having his own version, due to Bonifacio's trust in, uh, in Jacinto's wisdom. So, dahil pinagkakatiwalaan ni uh, uh, ni Andres Bonifacio yung uh, katalinuhan na ano, yung kaalaman ni Emilio Jacinto, so siya ang nagsulat ng kartilya. Uh, so, Jacinto, the youngest member of the Katipunan, joined... The uh, organization in 1894 at 19 years old abandoning his law studies to full, uh, to fully commit to the cause so natin contribution ni Emilio Jacinto ano so siya ang pinakabatang miyembro ano ng katipunan so nag-join siya sumali siya sa organization o sa katipunan noong 1894 uh noong siya ay 19 years old pa lang napakabata niya pa noong nag-join siya so um uh, uh, niya na ano inabandon niya na hindi niya na pinagputol yung pag-aaral niya uh yung law niya, ano, yung law status niya, yung pag-attorney niya dito uh, at nag na siya fully, uh, dinedicate niya na yung kanyang sarili sa uh, gustong uh, ma-achieve ng katipunan which is pagbabago sa bansang Pilipinas. So aside from the cartilia, Jacinto authored literary works including the well-known piece Ala Patria. So, yun, siya din ang nagsulat na ano, yung Ala Patria. So, si Emilio Asinto din nagsulat. So he also served as editor of the Katipunan's Revolutionary Paper Kalayaan. So nagkaroon ng uh, Revolutionary Paper ang Katipunan's which is Kalayaan. So siya yung editor doon. So uh, legacy in untimely death. So Sinto tragically died of malaria at 24 years old in 1899. So leaving behind his wife Catalina De Jesus and son Emilio Jr. So uh, sumali siya ano nung 19 years old pa lang siya sa Katipunan at namatay siya nang dahil sa malaria when he was ano, 24 years old. So, napakabata pang namatay ni Emilio Jacinto noong 1899. So, living. So, naiwan niya dito yung kanyang asawa ni na si Catalina de Jesus at saka yung kanyang anak na lalaki na si Emilio Jr. So, his legacy endures through his writings, particularly the cartilla which shaped the ideological foundation of the Katipunan. So, these are the key ethical rules of the Kartilya ng Katipunan. So, earlier I mentioned, if I'm not mistaken, na uh, 13 ano yung ethical rules nila o yung rules uh, yung, or yung code of conduct na sinusunod ng mga bagong sali sa Katipunan. So, uh, yun ay 14. So, sa bukas ay nakalagay 13, yung isa walang number. So, 14 bakatay Baka typographical error lang yun sa reference natin. So, uh, the first one is, ang kabuhayang hindi ginugugol sa isang malaki at banal na kadahilanan ay kahoy na walang lilim, kundi damong makamandag. So, napakalalimanaw. So, in English translation, so the life that is not consecrated to a lofty and reasonable purpose is a tree without a shade, if not a poisonous weed. So, the first code of conduct simply tells us that we must have a purpose-driven life. We must know how to set our goals and find meaning in our daily lives because without knowing our purpose, we will suffer from unwanted situations. So, uh, pinapakita ano, sa first code of conduct na dapat daw tayo ano, purpose driven. Meron tayong purpose, meron tayong ah, parang goal sa buhay na ina-achieve natin. So, kayo ba bilang mga estudyante, ano bang goal nyo? So, sa ating subject, if ever, ang goal nyo man ay makaplot one, ano, so yun yung goal nyo. At uh, uh, yun yung short-term goal nyo. Ang long-term goal nyo naman, ay uh, syempre makatapos at ma, uh, makagraduate ng uh, Bachelor of Secondary Education kung major in matman kayo or major in English. So, second, uh, sabi dito, ang gawang magaling na nagbubuhat sa pagpipita sa sarili at hindi sa talagang nasang uh, gumawa na kagalingang ay di kabaitan. So, in English, to do good for personal gain and not for its own, take is not virtue. So, this means that we must not be selfish. Ano? Dapat hindi tayo maging makasarili. We must do good deeds, not to earn praise, but to show them with our whole hearts. Because a deed done only for fame is not worthy of being called good. So, uh, dapat daw dito, ano? Hindi tayo maging makasarili. At dapat daw, hindi tayo gumagawa lang ng mga mabubuting bagay para lang uh, maka-earn tayo, mapuri ng mga tao. At para lamang uh, maging uh, kilala maging tanyag na tayo ay tumulong o gumawa ng kabutihan sa ating kapwa kundi dapat daw tayo ay uh, ipakita natin yung kabutihan ano hindi lang daw para sa mga praise na natatanggap natin o hindi lang para tayo uh, maging tanyag dahil sa ginawa natin kundi uh, para ipakita natin yung kung ano nga ba yung nilalaman ng ating puso which is kabutihan at pagmamahal sa ating kapwa So the third one is ang tunay na kabanalan ay ang pagkakawang gawa, ang pag-ibig sa kapwa at ang isukat ang bawat kilos gawat pangungusap sa sa talagang katwiran. So in English, it is uh, rational to be charitable in love one's fellow creature and to adjust one's conduct, acts and words to what is in itself reasonable. So it gives us the real definition of the true act of kindness. Being kind is simply seen in the service in love one gives to his or her fellow man without asking anything in return. So, dapat daw, kapag uh, gumagawa tayo ng kabutihan, kapag tayo tumutulong, dapat wala tayong hinihingin kapalit. No, no, no. Uh, kung tutulong man tayo, magbibigay, for example, magbibigay man tayo ng pera sa ating mga kapatid, sa ating kamag-anak, dapat ah uh, Wag tayong uh, mag-expect na babalik yun sa atin, na tutulungan din tayo uh, nila pabalik. So, katulad ng uh, pagtulong sa ating kapwa, for example, sa mga ating ah uh, uh na, may pinag-aral ka. Huwag tayong mag-expect na at the end of the day or after na makagraduate siya ay uh, tutulungan nila tayo uh, dahil Uh, sa return of investment or yung RUI, wag na tayo mag-expect ano na dapat uh, magpasalamat na lang tayo or uh, na tinulungan natin sila. So yun yun, wag tayo mag-expect po ano na uh, ibabalik sa atin kung ano man yung ibinigay sa atin. So uh, kung tutulungan man tayo ng mga ipinag-aral natin, for example, ay uh, ay parang plus points na din. Pero wag tayo pong mag-expect ano. So uh, the fourth one is uh, may timman at maputi ang kulay ng balat, lahat ng tao ay magkakapantay. Mangyayaring ang isa sa dunong, sa yaman, sa ganda, ngunit di mahihigitan uh, sa pagkatao. So in English, whether our skin be black or white, we are all born equal. Superiority in knowledge, wealth and beauty are to be understood but not superiority by nature. So the fourth rule, highlights equality ano pagiging uh, pantay-pantay nating lahat maputi ka man, mayaman, matalino ka man, hindi maganda ka man o hindi uh, tayo ay mayroong paka pantay pantay Pare-pareho lang tayo. So we are all born to be equal no matter what race, status or educational background we have. Our society may have divided us into groups but we must all understand that no one is superior to anyone else. So 'yun dapat ano ang uh, dapat itatak natin sa ating isipan. So ito yung uh, Uh, rules na isinet na mga katipunero na dapat sundin ng mga magjo-join sa kanila o yung mga new recruits nila sa uh, katipunan. Ito, na dapat ay uh, kung mayaman ka man o matalino ka man, nakapag-aral ka man at uh, gusto mo mag-join sa ka katipunan, dapat yun ay alisin mo sa iyong pag-iisip, yung uh, mindset mo na yun na nakakaangat ka sa iba. Dapat kayo ay pantay-pantay lamang. So, next is the fifth rule so sabi dito ang may mataas na kalooban inuuna ang pagpipita sa sarili ang may hamak na kalooban inuuna ang pagpipita sa puri so in english the honorable man prefers honor to personal gain the scoundrel the scoundrel uh, gain to honor so a good person must understand that honoring oneself also means he or she values honor rather than personal interest true honor means having a high moral standards and behavior. So, ipinapakita dito yung honor, ano, yung halaga ng honor mo. So, uh, sabi dito, true honors means having a high moral standard uh, behavior. So, next is the uh, uh number six, ano, ito yung number six code of conduct. So, sa taong mahiya, sa ay panunumpa. So, in English, to so the honorable man, his word is sacred. So, uh, rule number six, Six tells us that we must be a man of our own words. So dapat pangatawanan mo ano yung mga sinabi mo. Hindi yung uh, kapag nandyan na, nagkasubuan na, ay uh, itatanggi mo na yung mga sinabi mo. So dapat pangatawanan mo ano, be a man of your own words. So whatever is said must be done we must do things that we promise because we can never take back what we have said. So, uh, so walk the talk. Ano? Kung ano man pinangako mo, ano man sinabi mo, yun ay yung pangatawanan sa pagkasinabi mo na yon. Uh, dapat yung pangatawanan na nayon. Ano? Para hindi ka din siyempre ah uh, magmukang kahiyahiya. So the next one is the number seven is. Huwag mong sa saya, uh, sayangin ang panahon ang yamang nawalay ay mangyayaring magbalik ngunit panahong nagdaan ay hindi na muli pang madadaanan, ha ba? Uh, napakaganda nito, ano. So in English, do not waste thy time. Wealth can be recovered but not time lost. So in English, uh, yun yun ano, uh, may kasabihan nga tayong time is gold, ano, mahalaga nga ang oras. So everyone must understand the importance of time. Lahat dapat tayo maunawaan ang kahalagahan ng oras. So we usually focus ourselves on worrying about different material things. So sa mga napapanhong issue na ngayon, uh, parang ino-overthink natin yung mga bagay na hindi pa nangyari, yung mga na, uh, yung nasa future. So uh, this code of conduct tell us to treasure time because we can never take it back. At the end, we might end up regretting the things we weren't able to do. We have uh, make use of our time wisely. So, gamitin natin ang ating oras ng matalino. So, uh, we must, we might end up regretting the things we weren't able to do. So, kapag uh, parang nag, Uh, alangan ka pang gawin yung bagay na yun gawin mo na anyways sapagkat uh, kapag hindi mo yung ginawa maaaring magsisika na hindi mo ginawa yung isang bagay na yun so next, ipagtanggol mo ang inaapi at ang uh, kabakahin ang umaapi so number eight in English uh, defend the oppressed and fight the oppressor before the law or in the field so we don't have the same strength but we can help one another so bagaman, yung iba may lakas yung iba hindi, mahina uh, matalino man yung iba, uh, merong paraan pa rin para makatulong tayo sa ating kapwa. We must choose to fight for what is right. So, dapat uh, piliin pa rin natin, ano, lagi natin piliin na ipaglaban kung ano ba yung tama. Fight with the weak people who need your help and comfort. Uh, ipaglaban natin, ano, tulungan natin yung mga mahihina. And fight for those who keep on putting others down by oppressing them. So, uh, labanan natin, ipagtanggol natin, uh, Or kambayan natin, ipagtanggol natin yung mga inaapi at kalabanin natin o kabakahin natin yung mga umaapi, yung mga uh, nang-aapi sa atin. So, yun yung mga, uh, yung number 1 uh, to 8, ano, na uh, rules or yung code of conduct na dapat sundin ng mga taong gustong sumapi o mga taong sumapi sa katipunan. So, number 9, uh, ang taong matalino ang may paglingat sa bawat sasabihin at matutong Uh, ipaglihim ang dapat paglihim. So, number nine. ah uh, defend, in English to, uh, defend the oppressed and fight the oppressor before the law or in the field. The prudent man is sparing in words and faithful in keeping secrets. So, this highlights the importance of trust and con uh, confidentiality. So, a wise man is a man who thinks of what he says and keeps what is needed to be kept. So, syempre, may mga sekreto ang mga katipunero. Ano? So, dapat, kung sasali ka sa katipunan, ah uh, dapat ay meron kang ah uh, uh, mapapagtiwalaan ang at dapat ah uh, lagi mong ah uh, uh, o wag mo ipagsabi yung mga napag-usapan, nyo. dapat yun ay merong confidentiality yung mga napag-usapan o yung mga plano ng ng, ng katipunan if ever uh, sumali ka man that time or gusto mong sumali, ay uh, dapat ikaw ay Uh, maging confidential, ano, yung mga napag-usapan ay huwag mong ipagsasabi sa iba. So, a wise man is a man who thinks of what he says. Dapat pag-isipan mo, yung mga sinasabi mo, sapagkat kung ano man sabihin mo, ay maaaring uh, gawing laban uh, sa iyo. At maging uh, niya ng pagkahuli o pagka, uh, pagka-dissolve ng katipunan. So, uh, and keeps what is needed to be kept. So, yun nga, kung may sekreto mang dapat itago, dapat yun yung hindi mo ipagsabi. So, number ten, sa daang matini ng kabuhayan, lalaki ay siyang patnugot ng asaw at mga anak. Kung ang umaakay ay tungo sa sama, ang patutunguhan ng inaakay sa kasamaan din. So in English, on the thorny path of life, man is the guide of a woman and the children. And if the guide leads to the precipice, Those uh, whom he guides will also uh, go there. So, all of us need to be models of everyone because whatever they see in us will also be followed by the people who see us. And a true man leads his family down the right path by showing them that he is righteous. So, ano, dapat uh, bilang model, syempre, kapag uh, mga katiponero ka, model ka, ay uh, ikaw yung sinusundan, ano, magiging uh, figure ka nila na sinusundan, o parang hinahangaan. So, uh, sabi dito, because whatever they see in us will also be followed by, kung ano may nakikita sa sa'yo, ayun ang a uh, susundan. Kung ikaw man ay nakikita ng takot o ng hindi pagmamalasak uh, sa bayan. So, ganun din ang gagayahin ng mga Filipino. Hindi din nila mamahalin o magiging takot din sila at hindi nila ipaglalaban ang kanilang mga karapatan. So, next ay uh, number 11 ang babae ay huwag mong itignang isang bagay na libangan lamang kundi isang katuwang at karamay ng buong pagpipitagan ang kaniyang kahinaan at sa mga kahirapan nitong kabuhayan, gamitan mo ang alalahanin ng inang uh, pinagbuhatan na nagawi or nagiwi sa iyong kasanggulan. So this principle is about woman. Kung yung una ay para sa mga lalaki o para sa mga haligi ng tahanan na dapat maging ipakita lang sila ay righteous ano, dapat a uh, Lagi silang ang uh, ipakitang leng kabutihan ano yung dapat sundin uh, sa isang pamilya. So dito naman, uh, every woman deserves to be respected. Ipinapakita dito ano yung pagkakapantay-pantay. Hindi uh, lang uh, mga lalaki ang uh, may karapatan, kundi meron din ang kababaihan sa Kartilya ng Katipunan. So before kasi, ang mga babae syempre ay walang karapatan no during the Spanish period. Nasa bahay lang sila. Uh, dito, kapag sumapi ka sa katipunan ay may binibigyan ka ditong karapatan at uh, inirerespeto ka. And no man shall see them as an object or a pastime. Just like they always say, a man who doesn't respect a woman does not respect his mother who gave him birth. Girls deserve to be loved with full respect and care. So yun, binibigyan nilang respeto at uh, karapatan at kahalagahan ang mga kababaihan dito. So number 12. Uh, ang di mo ibig na gawin sa asawa mo, anak at kapatid, ay huwag mong gagawin sa asawa, anak at kapatid ng iba. So in English, what thou dost not desire done unto thy wife, children, brothers and sisters, that not Uh, that do not unto the wife, children, and brothers and sisters of thy neighbor. So every action that any man takes is important. Every action has its own consequences. Kung ano mong ginawa mo, syempre, meron yung uh, kahihinatnan. So we must not do bad things against other people if we do not want other people to do bad thing, things against us. So kung hindi ka, kung ayaw mong uh, uh, gawa ng kasamaan ng iba, huwag mo din gawa ng kasamaan ng iba. So kung, for example, kung ayaw mo man uh, apihin o bastusin ang iyong, iyong uh, pamilya, huwag mo din apihin o bastusin ang iyong kapwa. So yun yun. What you reap is what you sow. Kung ano man mo, yun ang iyong aanihin. So next number 13, Uh, ang pangkamahalan ng taoy wala sa pagkahari, ah, uh, pagkaparing kahalili ng Diyos, wala sa mataas na wala sa tangos ng ilong at puti na mukha, wala sa kalagayan sa balat ng lupa, wagas at tunay na mahal kundi ang sariling wika, ya ang may magandang na tao, kahit laking gubat at walang nababatid asal, may isang pang usap may dangal at puri, ya ang di napapaapit, di nakikiapi, yang marunong magdamdam at marunong lumingap sa bayang tinubuan. So in English, man is not worth more because he is a king, because his nose is aquiline and his color white, not because he is a priest, a servant of God, nor because of the high prerogative that he enjoys upon earth, but he is worth most who is a man of proven and real value, who does good, keeps his words, is worthy and honest, who, he who does not oppress nor consent to being oppressed, He who loves and cherishes his fatherland, though he be born in the wilderness and no no tongue but his own. So, the 13 principle is about having the, the right character and good values. Ano yung dapat mong ito uh, uh, yung parang good manners and right conduct. So, a, man, a man's life is not measured by his status in life or the things that he possesses. Hindi nasusukat. Ano yung katayuan mo sa buhay, sa uh, yung mga pera mo yung katayuan mo yung posisyon mo kung mayaman ka man hari ka man o hindi hindi do nasusukat yung buhay mo instead it is in his character in his love for the native uh, land so ito ay nasusukat sa pamamagitan ng iyong pagkatao not yung pagmamahal sa iyong inang bayan so last uh, rule of course it is the 14th rule or de code of conduct so paglaganap ng mga Aaral na ito at maningning na niyang liwanag ang nangag nangagkas isang magkala hit sumisikat ang araw ng mahal na kalayaan mahal na kalayaan dito sa kaaba-abang sang kalupaan at sa buga ng matamis na magkakapatid ng ligaya ng walang katapusan ang mga ginugol na buhay pagod at mga tiniis na kahirapan labis ng natumbasan so Ah, uh, ko mapapasin niyo no, yung 1 to 40 na code of conduct nila o yung mga uh, ethical rules ng Cartilla ng Katipunan ay no, napakalalim talaga sapagkat ito'y ginawa during the Spanish period. So sabi dito, in English translation, uh, when these rules of conduct shall be known to all, the long foresun of liberty shall rise brilliant over the most unhappy portion of the globe and its rays shall diffuse everlasting joy among the confederated brethren of the same race the lives of those who have gone before the fatigues and the well-paid sufferings will remain if he who desires to enter the katipunan has informed himself of all this and believe he will be able to perform what will be his duties he may fill out the application for admission so yon ayung last uh, the last code of conduct shows the desire of emilio aguinaldo so eto ano yung 1 to 14 Uh, na ethical rules o yung code of conduct na dapat mong sundin if ever uh, sasali ka sa katipunan. Ito yung kartilya ng katipunan. Uh, so, conclusion. So the Cartelia played a crucial role in uniting Filipinos for freedom and social justice, blending political and spiritual motives. So, ah, uh, dahil na yung ah, uh, ma dahil do sa code of conduct o yung Cartelia ng katipunan, uh, yun ay may malaking gampanin ano sa pag-unite, sa pagkakaisa ng mga Filipino para sa hinangad nilang uh, kalayaan at sa social justice. Uh, so it emphasizes core values of heroism, Uh, kabayanihan compassion malasakit sa kapwa so kung mababasa nga natin kung babalikan natin yung 1 to 14 noon ipinapakita doon no yung core values ko ano nga ba ang uh, makikita sa isang bayani so makikita doon yung pag uh, yung pagkakaroon lang malasakit sa kapwa laging inuuna ano yung uh, iba o yung kapakanan ng iba yung kabutihan ng ating bayan hindi yung pansarili lamang so sacrifice, yung sakripisyon na lang yung uh, Ah uh, dapat gawin and honor, making it a powerful weapon against colonial oppression. So yon ang ating topic at for this week. So these are the exercises that you need to do uh, and need to be submitted. So first one is the Venn diagram. So directions, compare and contrast the following using a Venn diagram. So uh, alam nyo naman Venn diagram, ano, dalawang circle na nag-overlap sa isa't isa. So sa kabilang gilid, ay ipapakita yung differences sa gitna kung saan sila nag-overlap yun yung uh, similarity so uh, dalawa tong gagawin nyo ng Venn diagram we have primary and secondary sources at uh, saka internal and external criticism so yung dalawa ipapakita nyo yung pinagkaiba yung pagkakaiba yung differences at saka yung similarities nila sa isa't isa So, letter B, uh, essay on me, so directions in three to five sentences, briefly uh, explain the following or answer the following. So, in three to five sentences lang ito. So, lahat ng from A to B, A, B, C, rather, uh, English ang sagot. So, number one, explain why historians continue to use the traditional sources as one of the sources of history. Number two, explain why understanding internal and external criticism is important in analyzing historical sources. Number three, some historical analysts doubted that sa aking mga kabata, as written by Rizal, give your analysis of this poem and whether you believe or not that Rizal wrote it. Justify your answer. Just, number four, justify why the Katipunan had to be considered a government and why Bonifacio should be called and recognized as the first president of the Philippines. So, yan yeah, yung letter B. Next one is Letter see your life, your story. So, direction, write a biography na autobiography of your life as an example of primary and secondary sources. So, katulad nga ng sinabi ko kanina, pag sinabing autobiography, eto yung buhay mo na sinulat mo mismo. Yung point of view mo niyan ay ikaw mismo. So, sa biography naman, eto ay buhay mo na sinulat ng iba. So, ang iba ang gagamitin mo dito point of view. Ang gagamitin mo dito point of view ay, uh, for example, ay parang sinulat ng iba, pero ikaw yung magsusulat nito. So, yun ano, yung autobiography at tsaka biography. So, bali, tatlo yung gagawin nyo. Ang una yung Venn diagram, number two yung essay, number three, eto yung biography at tsaka autobiography. Ito yung walang minimum, walang maximum words, as long as na maisalaysay mo yung buhay mo. Uh, in, uh, at tsaka, eto yung sa English, siya English to. So, yun lang ang uh, ating class for today. I hope you learned something. And, So, if may tanong kayo, ano, uh, regarding sa ating uh, activities at saka sa ating lesson, I kindly uh, message, ano, sa GC, mag-message lang sa GC at i-address ko kung ano man yung tanong nyo. So, ang uh, submission ito, ay because it's uh, Tuesday today, ang submission ito ay next Tuesday. So, I will give you one week for this one. So, uh, goodbye everyone and I hope you'd learn something.